Mas maagang nakatanggap ng dagdag ginhawa ang milyon-milyong pensioners matapos ipamahagi ng Social Security System o SSS ang taunang cash gift o 13-month pension sa unang linggo ng December 2025. Ang pagtupad na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at binigyang diin ni Finance Secretary Frederick Go kasama ang Social Security Commission. Ayon kay SSS Executive Vice President Rizaldi Declaro, ang maagang pagbibigay ng benepisyo ay isang pagkilala sa mga pensioner na nagambag sa sistema noong kanilang mga produktibong taon. Mas mataas din ang matatanggap ngayong taon dahil sa Pension Reform Program na ipinatupad noong September 2025. Nagkaroon ng 10% increase para sa retirement at disability pensioners at 5% increase para sa survivorship pensioners na nagtitiyak ng mas matatag na suporta para sa mga benepisyaryo. Otomatikong naipapasok sa bank accounts ng pensioners ang 13-month pension, kaya't pinaalalahanan ng SSS ang lahat na tiyaking updated ang kanilang account details upang maiwasan ang anumang delay. Para sa maraming pensioner, ang dagdag na benepisyong ito ay hindi lamang pera, kundi isang maagang handog na nagdadala ng pag-asa, kagaanan at mas masayang Pasko para sa kanilang pamilya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.